naman ako. Yan, rolling ang ito. Pupunutin yung kayo doon. Tinatakot yung wala akong tapos na ako yung pwede pag-gamit ko. Sunod nang bubunutin ko yun eh. Yung sunod nang bubunutin ko yun. Wala lang. Sir, yung starter niya. Starter niya Yun lang. Alam namin pa pa yun. Nauna pa yun kay... Nauna pa... Gibit kay Chrono. Yan siya. Okay lang, minus 1 yan. Ay, hindi. Yan lang. Tol, one may nabaki. Kailangan psycho mo siya eh. Ano yung ginagawa mo? I-take mo ngayon ang bag. Sige po. Kasi mababalik yun. Bet! Din sakto. Literability. Sige po. Madali siya. Uy! Madali. Ilan touch ka next? 7? Walang binawas eh. I mean, wala akong material na something like that. Dito. Basta. Big boy. Who's the big boy? Leader. Yes po. Master na no? Thinking. Pwede ako 7K. Thinking. Kasi baka may kahit doon ka na eh. Tingnan sa sulit mo may kahit doon. Nasasapat ko may kahit doon. Sige, hindi. Cardinal. 2, 4, 6, 8. Leader. Pick. Pick ka nga. Minus, hindi pwede. Dapat 6 yun eh.
Sige, take. Trigger yan, enter. Drop. Ano ito na natin ngayon? Dapat first turn. 9k leader. Ilan hawak? 2, 4, 6, 8. 6-8. So, bali... 8-8. Ilan ulit? 8-8. Ba't ang dami? Kaya ako take ng take eh. Kaya rin kanina ako take ng take. Pero siya nag-counter ka din eh. Pero ilan pa lang? Actually, peace oh. Limit ka. Sige lang. Kumusta ba? Leader. 11. Ilan? 2, 4, 6, 7. Yes. Ilang kahawak? 4 na lang. Ang dons mo is... Ilang dons ka next game? 7. 7. Kasi 10 dons ka. Kulang ba? Wala. Ano ba hawak mo? Kala mo ba? Hindi, kasi... Hindi ka talaga nabuli ka. Okay ka. Hindi goods yun. Kung wala siyang ganito, ubos yun. Nabunot ko lang kaya, wala akong ibang player, tingnan mo yung mga nabunot ko. Kaya, nung 7 dons ako, binaba ko na, kasi Imamuligan hindi mo niya na to? mariremove eh. Imamuligan mo to? Koko! Muligan ko yan. Sa second turn? Ano ba? Pag-stock ng asa.